Well, mayabang ho ako. Pero ito ho, tandaan nyo, yung kayabangan ko magcha-challenge sa inyo araw-araw. Putang ina mo, sa isang unggoy lang na ganyan, ikaw yung dudurog sa pagkatao ko, putang ina ka? Ay, ito, mga kagamba, shoutout muna kay bago ko umpisan to, shoutout muna kay Joshua Carvalho Lasican, ang haba na apelyido. Kabady TV, Jonel Rins Rosales, Christian Gagarino, KM Hibik. Ayan mga kagamba, at saka si Viral Mix Reaction, kay Brad Roland. Ito, yung mga kagamba natin dyan mga kagamba. Itong pagkatapos ng lockdown na ito at medyo lumuwag na, ayun, siguro mag-comment na kayo dyan. Pagka sinabi kong may gamba na ako, comment na kayo dyan. At yung mga Metro Manila mga kagamba, sige lang, atiran ko na lang kayo. Yung mga nangihingi dyan. Yung mga nasa probinsya naman, siguro hindi naman kasi pwede ipadala gagamba mga kagamba eh. Bawal sa LBC kung saan mga courier yan eh. So, siguro papadalan ko na lang ng pitak. Yun. Marami akong pitak dito. Yun na lang siguro ipapadala ko sa inyo. So ito mayroon tayong awitin para kay Mystica. At saka kay Francis Leo Marcos. Ayan, panoorin yung mga kagamba. Mayroong isang kuda ng kuda. Ang gusto ay magpasikat yata. Dahil laos na siya at matanda. Umiksi na panay ang dada. Sumisigaw pa siya at nagmumura. Pati pangulo ay kanyang tinera. Nagdadama siya na mukhang gago. Itong muraot na si Raulo. Di ko alam kung kulang sa pansin. Na tila ba siya ay napapraning. Halata naman siya ay papansin. Ang laos na artistang magaling. Nagalit ang taong bayan. Mga buzzers ay naglabasan. Dahil sa pati ang Pangulo ay di na niya po iginalang. Ngayon daw ay nagsusumamo. Umiiyak at ipikdrama kuno. Nagpapatulong pa. Humihingi ng saklolo. Kundi ka ba naman si Raulo? Medyo tanga at super bobo. Gumawa ka ng sariling moto. O di ngayon ika'y naloko. Marami ngayon ang natutuwa. Tingin sa'yo ay isang baliw na nga. Dumagdag ka pa sa problema. Parang virus na nakakahawa. Kung gusto mo ng kasikatan, gumawa ka ng kabutihan. Huwag kang pasiklab sa paraan. Meron kang taong tinatapakan. Ipagamot mo ang iyong karamdaman. Dapat ka nang dalhin sa pagamutan. Ikaw, Mystica, ang nararapat sa'yo, ito.